Mula Pinas, balik sa South America ang FIBA Basketball World Cup noong 1982. Idinaos ang bakbakan sa hardcourt sa bansang Colombia mula August 15 to 28. Makasaysayan din ang edisyon ng FIBA World Cup na ito dahil ito ang unang beses na sasali sa tornamento ang host nation. Dito ay kasama nila 12 iba pang mga teams. Gaya ng inaasahan, ang powerhouse team sa Soviet Union at Yugoslavia ay nanalo sa kanilang mga preliminary group ngunit ginulat ng Spain ng USA upang makuha ang unang pwesto sa Group A. Ang preliminary group second seeds na USA, Australia at Canada naman ay umabanta din sa final round. Bit-bit ang loss carry-over mula sa unang round, nakabangon ang United States sa semis at tinalo ang Yugoslavia sa score na 88-81. Lumiit din ang chance na ng Yugoslavia na i-defend ang kanilang titulo nang talunin rin sila ng Soviet Union sa score na 99-94. Pinatumba naman ng USA ang Soviet Union sa score na 99-93 sa penultimate day ng semis. Nagharap ang Yugoslavia at Spain para sa ikatlong pwesto at nanaig ang reigning champ sa score na 119-117. Ito ay ka-anim na sunod na podium finish ng Yugoslavia at unang bronze finish. Nagharap naman ang USA at Soviet Union sa intense at dikit na finals match. Sa huli, nanaig ang Soviet Union sa score na 95-94. Umiscore si Anatolij Mishkin ng 29 points para pamunuan ng mga Europeans, habang si Glenn Dr. Rivers naman ay umiscore ng 24 points para sa USA. Ito ay ikatlong world title ng Soviet Union matapos sa kanilang gold finish noong 1967 at 1974. Naiuwi naman ni Glenn Doc Rivers ang USA ang Most Valuable Player of the Season honors. Sa August 25, ang unang laro ng Gilas Pilipinas sa FIBA Basketball World Cup 2023. You will see not just world-class games, but also a once-in-a-lifetime show. We have the chance to break the World Cup attendance record. Join me, Sarah Geronimo, The Don, and Ben and Ben. 8-25-23. Let's make history. Buy your tickets now. Samantala mga kabalen, ihanda na inyong mga cheer at ipakita ang inyong suporta para sa Gilas Pilipinas sa 19th edition ng FIBA Basketball World Cup dito sa Pinas. Get ready to be part of history for as low as 499 pesos. Mabibili sa ticketnet.com.ph ang mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa smtickets.com naman, pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Unang magsasalpukan ang Angola at Italia at Pilipinas sa Dominican Republic sa double-header opening day sa Philippine Arena this August 25. Maaari ding bumisita sa website at Facebook page ng FIBA World Cup para sa ibang mga detalye at schedule ng mga laro. JM De Jesus, CLTV36 News.